Hi to all viewers and bringing you this sample tutorial class in Introduction to Political Science. I prefer to call you or greet you Hi YouTubers rather than students. Now you are all welcome to this tutorial blogs. Now we are dealing with Introduction to Political Science. Oops, sa Tagalog ko nga pala ituturo ang political science. At alam mo naman natin kapag nakarinig tayo ng salitang political science, what comes to our mind? maaring maiisip natin na masamang bagay na misconception tulad ng bangayan sa politika o korupsyon. In the same manner, sa economics o office, naiisip natin ang mas, na masama ang salitang bureaucracy kahit ang salitang ito ay o sa kanyang sarili, per se ay hindi masama. So, ano ba ang political science at bakit tinawag itong science o agham? Hi, kak-youtubers! Uh, now, I, uh, I like to facilitate you or help you to know about what is political science. Michael Curtis has described uh, briefly about political science. He said that political science is a mansion built of many bricks. In other words, kung ang political science ay parang mansion na binubuo ng iba-ibang bato o mga parte ng gusali. Kasi ang political science ay interrelated sa ibang social sciences katulad ng sociology, psychology. Ngunit yung psychology at mga anthropology ay about sa people relation and its methods behavior. of study. When we see political science, what comes into our minds? Obstika Ni pangako ko nga pala na sa wikang Pilipina ako magtuturo ng political science. Siyempre po, kapag nakarinig tayo ng salitang political science, may isip na natin uli ang salitang ugat o root word na politics or political science. At isa pa, isipin din natin kung bakit ba ito naging science. Michael Curtis has described uh, briefly about political science. He said that political science is a mansion built of many bricks. Sabihin ko, ang political science ay isang mansion na binubuo ng iba't ibang bato o uh, bahagi talagang ito'y napakasaklaw na pag-aaral na iba-iba ang dadaanan katulad ng pamahalaan, ang power relation at ang international na pag-aaral sa international relations ng mga bansa. Sinabi ni Michael Curtis na political science is built of many bricks or in other words, meron siyang kabahagit ng mga disciplines o pag-aaral na kailangan isama sa pag-aaral nito at ito ay ang mga iba't ibang agham na related sa politics. Una, ang political science at ang natural science. It is closely related kasi ang pag aaral ng zoology at geography sa dahilang sabi ng philosophers naman is half animal and half human kahit pa hindi ako naniniwala doon. Number two, also ang social sciences na kasama ang anthropology, history, psychology, sociology at economics na itinuturing na sa social sciences na bibilang. Dahil sabi naman ni Aristotle na man is a social animal. Yung sa iba't ibang political theory sa mga aklat. Ang pangatlo naman ay ang political science at ang history. Sa dahilang sa dahil sabi ng popular na isang popular na political rhyme na madalas sabihin na history is the past politics and politics is the present history. Ang pang ay political science and psychology. Dahil kung ang psychology ay para sa human relation and behavior, ang polsay naman ay tungkol sa political behavior at power relation. Ang polsay naman at anthropology, pinag-aaralan ang mankind o sang katauhan, ang social at ang cultural na pagbabago na dito makikita ang simula ng social control at political authority. Na political science at economics naman kung saan ang economics ay dating bahagi o parte ng pag-aral ng politics, ang economics na tinatawag na political economy na halata namang mahalaga ang pama, sa isang pamahalaan ang siyang nagtitipon ng pondo para sa allocation at appropriation na kinakailangan ng bansa na may kinalaman sa relasyong economics at politics sa dahilang nasa pamahalaan ang authority magpalakad sa pangkalahatang batas ng bansa kahit pa sa isang malayang bansa na siya rin nagbabalanse ng economic concept ka tinatawag na laissez-faire o let them alone sa mga kilos pang economics ng tao. Sunod ang political science at ethics. Hindi po ito ang nangingitlog na itik o pato. <laughs> Kundi ito ay para sa human conduct to know what is right and wrong dahil ang ideyang moral ay nakadikit sa pagkabuo ng estado. Sa political science naman uh, ang law o batas naman na kung ang batas ay ang tuntunin ng tao sa panlabas na kilos o asal na pinapatupad ng kataas-taasang otoridad, ang political science naman ay ang pag-aaral ng estado ng pamalaan at ang institusyon nito na ang batas lang ang siyang bahagi. Ang batas na din yun ang dahilan kung bakit tayo nag-aaral ng political science. Now we are dealing with introduction to political science. Oops, sa Tagalog ko nga pala ituturo ang political science. At alam naman natin kapag nakarinig tayo ng salitang political science, what comes to our mind? Maaring maisip natin na masamang bagay na misconception tulad ng bangayan sa politika o korupsyon. In the same manner, sa economics o office, naiisip natin ang mas, na masama ang salitang bureaucracy. Kahit ang salitang ito ay o sa kanyang sarili, Percy ay hindi masama. So, ano ba ang political science at bakit tinawag itong science o oh, agham? Hi ka, YouTubers. Uh, now I, uh, I like to facilitate you or help you to know about what is political science and its methods of study. When we see political science, what comes into our minds? Obstika. May pangako ko nga pala na sa wikang Pilipino ako magtuturo ng political science. Siyempre po kapag nakarinig tayo ng salitang political science, may isip na natin uli ang salitang ugat o root word na politics or political science at science kapag nakarinig tayo ng salitang politika may isip natin tungkol ito lalo na sa nangyayari sa ating lipunan pamahalaan at lahat ng sektor ng mas na madalas tayo masama nating masamang salita ang naiisip natin tulad ng korupsyon bangayan sa politika Kumbaga sa economics, naisip natin ang masamang salitang bureaucracy. Kahit pa ang salitang bureaucracy per se o sa kanyang sarili ay hindi masama. Ito po ay mula sa Greek word polis or city-state or estado o gregong estadong lungsod na makikita nating sa lungsod na mas madalas nagmumula ang komplikadong kalakaran o kilos ng politika. Kahit pa saan man matagpuan ang galaw politika sa kahit anumang anyo ng pagkilos, Sinimulang pinag-aralan ni Aristotel ang tungkol sa pulis. Hindi po ito alagad ng batas. <laughs> Kundi ito yung salitang Grego na pulis na ayon sa kanya o the city-state. Uh, sinasabi naman ng isang uh, ayon sa kanya is the most sovereign and inclusive institution. Sabi ni nitong si Aristotel. Ibig sabihin, ito ang pinakamataas na institusyon o ito'y inclusive kumbaga hindi siya exclusive inclusive siya sinabi naman na yung isang German scientist na si Max Weber o Weber na ang asosasyon ay political kapag ang kapangyarihan nito ay nagdadala o na ipagpapatuloy ipapatupan sa isang lugar o sa na may pagsasakatuparan na banta o trato ng katawang puwersa sa pagiging administrative ng isang administra, administratibong staff o grupo. In other words, political ito kung meron siyang lakas o ngiping nagpapatupad at yan ang political Paano ayon kay Max, Max Weber o Max Weber. Tumantala, ay naman kay It's Laswell. Last Laswell, a political scientist defines tersely uh, political science as the study of the influence and the influential. Uh, when he say influence, he refers to it refers to power and influential refers to those who get the most of what there is to get. Now, let's continue to the nature of political science. Ilalayon ng agham na ito ang pagkakalat o pagtitipon ng mga facts o mga realidad o kaganapan tungkol sa Estado. Ang mga kaganapan na ay iba-iba at ang iba'y tumatalakay sa kalikasan o kung ano ang Estado. Ang makasaysayang kasaysayang ebolusyon, ang pangkasalukuyan o panghinaharap na forma o muka nito at ang proseso at ang mga kasangkapan at sa pamamagitan nito kung saan ang authority, power o kapangyarihan ay nakakamit at naisakatuparan o naipapataw. At ang mga kaugnayan na may, ng mga mamamayan sa bawat isa sa isang banda at sa pagitan ng mamamayan at ng estado sa kabilang banda, banda, At sa pagitan ng iba't ibang tao at ang mga lahi ng buong mundo na siyang nagtataglay ng mga pangalan ng kanika nalang estado sa gayon ang agham political o political science ay merong sariling tungkulin at mga layunin makatuklas at makabuo ng partikular ng prinsipyong political na itinuturing na mahalaga sa pampublikong pagganap o sa public affairs. Ang mga findings o observation o conclusion sa ganyang pagsisikap na layunin ng political science ay napakahalaga sa mahabang hanay ng mga nasa mga may tungkuling political tulad ng mga konstitusyonalist, mambabatas, o ng mga hukom at mga diplomats, lahat sila nangangailangan ng precedence o kumbaga in our millennial social media terms, advance mag-isip. In other words, ito yung nagbibigay liwanag sa kanila sa aktual na kalagayan base sa mala prediction ng findings na ito ng political science. The same is true doon sa mga pribadong pagalaw at ang mga mamamayang may pagnanais na makaunawa sa galaw ng dipunan kung saan siya namumuhay. Pinag-aaralan din sa political science ang mahalagang bahagi ng domestic at ang mga problemang internasyonal na makakalap sa nakapakanang pampubliko, pamahalaan, mga palatuntunang pang-economic, kasama na ang mga moralidad at kultura sa pambanyagang tulong at pautang at pagpapapigil ng mga sandata o armas o disarmament. Now, we continue to the nature of politics. Ang political science ay tungkol lahat sa politics at ayon kay Aristotel, ang politics ay pag-aaral ng mga affairs o police or state na kanyang sinasabing the most sovereign and inclusive association. Batay dito, siya nabi ng isang manunulat na ito ay ang pag-iral ng batas o alituntunin o otoridad sa isang state o estado. Kung ganon, ang politics ay ang pag-aaral ng ugnayang kapangyarihan ng mamamayan sa isang lipunan at ganun din sa mga estado sa pandaigdigang lipunan o international community. At bakit naman tinawag na science o political science? Ang iba ay posibleng kukontra na ito ay lar nasa larangan ng agham o science dahil sa kakulangan nito ng pamamaraan o prinsipyo upang makapaghula o makapredek ng pagbabagong politikal. Kung baga katulad din ng sa panahon na maaaring mapredek talaga kung may darating na bagyo na sa nakaraan may magsasabing ang marami sa mga nakaraang political forecast na hindi nagkatotoo. Kung baga, kinukumpara sa weather forecast na pure science sa panahon ng bagyo at iba pang mga nagkakatotoo na prediction. Sabi ni, katulad ni Eskuman o Schumann, halimbawa, ay nagpapangalandakan tungkol sa kanyang pinatunayan na kasaysayan tulad ng death knell of Germany. Brag about that nangyari ang pagluhod ng kamatayan ng demokrasya sa Germany at ang pag-akyat ng Japan sa Asiatic mainland at pagbagsak nito pagkatapos ng matalo sa pagkipag-agawan sa Pilipinas mula sa kamay ng Estados Unidos na unti-unting nakumpirma sa makabagong pangyayari sa liagdig. Ngunit ang pinakakumbensinong dahilan kung bakit ang political science ay science dahil sa definition mismo ng science. Paano masabi? kung bakit convincing na science ang political science na sa ganitong daylan. The word science is usually defined as a body of knowledge acquired by scientific inquiry. Inferentially, kung ano ang nagbibigay ng body of knowledge na may katangiang siyentipiko ay paraan o metodo na ginagamit sa pagkamit ng kaalaman. In other words, ang agham uh, is a uh, substance kundi So, hindi daw substance ang agham, kundi isa siyang methodology o pamamaraan. Kung ganoon merong makatwirang makakapag-conclude na sistematikong daan sa pagkalap at pagsasayos ng kaalaman tungkol sa evolusyon ng Estado, uh, batas, public opinion, propaganda at iba pang aspetong pampolitikang aktibidad at kaisipan ay binubuo ng agham political o political science. At isa pa sa mga halimbawa na na-predict na mangyayari sa kasaysayan gamit ang political analysis ni Charles de Gaulle noong 1966 na nagsabi tungkol sa paparating na dakilang kondominium o great kondominium ng dalawang superpowers na unti-unti namang napatunayan ang pangyayari. At ano naman ang saklaw ng political science? Katulad din ng ibang disciplines, ang political science ay mayroong mga bilang ng subfields. Uh, hindi po ito rice field o palaya na ang major area ng pag-aral ito ay ang estado o state o ang government o pamahalaan, batas at ang interest group. Muli po, hindi ito ang interest ng utang o hulog sa bangko na interest group. <laughs> Pag-aralan natin yan sa mga susunod po. Ngayon, sa bawat field ng inquiry, mayroong mga iilang specialized na divisions. Uh, number one, kurso sa political philosophy upang mabakas ang pinagmulan, ang evolusyon o pagbabago at ang paglaganap ng ideyang politikal. Number two, mga course sa compartmentalization upang ipakita ang mga analisis ng mga kabuuhan o bahagi o structures at oper operasyon ng mga iba't ibang sistemang politikal. Number 3 mga course sa public law o batas na parehong konstitusyonal o administrative administratibo upang makakuha ng insights uli daw na talinong kaalaman ng ugnayang ng namumuno at pinamumunuan o kaya the rulers and the ruled. Number 4, mga course ng Batas International o International Law para maunawaan ang ugnayang panlabas o external affairs of states o ng Estado. Number 5, mga course sa public administration administration o sa public administration o pamahalaang pampubliko para maunawaan ang mga opisyal ng pamahalaan maunawaan ng mga opisyal ng pamahalaan ang sining o art ng pagbabalanse ng mga resources o pinagkukunan ng pondo na mayroong layunin sa bawat itinakda sa layunin ng estado number 6 mga course sa political party o mga partido upang matutong makilala na may pirsang kung ano ang nag impluwensya sa public policies at mismong sa pamahalaan. Ngayon, ano naman ang mga methods o paraan ng political science? Ang mga aghamistang political ay hindi nagbibigay ng iisang opinion kung ano ang mga approach para dito. Ngunit ito ay iilan sa mga sumusunod. Number one ay ang historical method. Sa pamamagitan ng inductive generalizations o kumbaga ibinabatay nila sa mga nakukulikta nilang pangyayari sa kasaysayan. Doon nila inaanalisa. Number two, scientific methods na dito pinaformulate ang general o pangkabuuhang teorya batay sa tested o napatunayang mga hypothesis na mula sa magkakaugnay na pangyayari na tunay para sa problemang politikal. Number three, empirical method halos magkaugnay sa scientific method. Dito inaobserbahan ang aktual ng mga institusyon ng tao o lipunan at ang proseso upang makatuklas ng kinakailangang batas pang political. At isa sa limbawa nito kung paano inori ni Aristotel ang mga pamahalaan sa kanyang politics at si Montesquieu naman ay ang formulation of separation of powers at ang kay Laswell na investigasyon ng impluensya at na -impluensya ay mga halimbawa ng empirical method sa politics. Number 4, theoretical method. Ito naman ay ang pag-aaral ng politics gamit ang mga choyang political ng mga political philosophers bilang modelo. Number 5, sa juridical methods, pinapalagay na ang estado ay isang legal entity o kaya corporation na umiiral para sa paglikha at pagpapatupad ng mga batas. Number six, sa geographical method naman, binibigyang diin ang halaga ng pang-ekonomiya at pang-political na geografiya sa, sa mga problema ng Estado sa international na ugnayan, lalo na sa solerani ng national power, frontiers, at ang prospect na expansion. Sa number 7, sa behavioral method, na pag-aaralan kung ano ang aktual na ginagawa ng tao at ang kahulugan kung bakit nadidikit na sila o nasasanay sa kanilang inaasal o ginagawa kisa kung ano ang talagang dapat tama na sa kanilang na kanilang gawin. Sa number 8, sa psychological approach, ipinapaliwanag ang political phenomena sa application ng psychological na batas o tuntunin. Inaanalisa dito kung ano ang motibo ng kilos o behavior o galaw ng isip niya sa grupo. At mula dito, nakaka sa public opinion at maipapaliwanag ang mga isyu ng political parties at mga pressure groups. Hi to all viewers and bringing you this sample tutorial class in introduction to political science. I prefer to call you or greet you hi YouTubers rather than students. Now, you are all welcome to this tutorial blogs. Now, we are dealing with introduction to political science. Oops, sa Tagalog ko nga pala ituturo ang political science. At alam naman natin kapag nakarinig tayo ng salitang political science. What comes to our mind? Maaring maisip natin na masamang bagay na misconception tulad ng bangayan sa politika o korupsyon. In the same manner, sa economics o office, naiisip natin ang mas, na masama ang salitang bureaucracy. Kahit ang salitang ito ay o sa kanyang sarili, per se ay hindi masama. So, ano ba ang political science at bakit tinawag itong science o agham? Hi, ka YouTubers! Uh, now I, uh, I like to facilitate you or help you to know about what is political science and its methods of study. When we see political science, what comes into our minds? Obstika, na pangako ko nga pala na sa wikang Pilipino ako magtuturo ng political science. Simple po, kapag nakarinig tayo ng salitang political science, may isip na natin uli ang salitang ugat o root word na politics or political science. Uh, At science. Kapag nakaninig tayo ng salitang politika, may isip natin tungkol ito lalo na sa nangyayari sa ating lipunan, pamahalaan at lahat ng sektor ng na it madalas tayo masama nating masamang salita ang naiisip natin tulad ng korupsyon, bangayan sa politika. Kumbaga sa economics, naiisip natin ang masamang salitang bureaucracy. Kahit pa ang salitang bureaucracy per se si, o sa kanyang sarili ay hindi masama. Ito po ay mula sa Greek word polis or city state or estado o gregong estadong lungsod na makikita natin sa lungsod na mas madalas nagmumula ang komplikadong kalakaran o kilos ng politika. Kahit pa saan man matagpuan ang galaw politika sa kahit anumang anyo ng pagkilos, sinimulang pinag-aralan ni Aristotel ang tungkol sa polis. Hindi po ito alagad ng batas. <laughs> kundi ito yung salitang grego na polis na ayon sa kanya o the city state uh, sinasabi naman ng isang uh, ayon sa kanya is the most sovereign and inclusive institution sabi ni nitong si Aristotel ibig sabihin ito ang pinakamataas na institution o ito inclusive. inclusive kumbaga hindi siya exclusive inclusive siya Sinabi naman na yung isang German scientist na si Max Weber o Weber na ang asosasyon ay politikal kapag ang kapangyarihan nito ay nagdadala o na ipagpapatuloy na ipapatupan sa isang lugar o saklaw na may pagsasakatuparan na banta o trato ng katawang puwersa sa pagiging administrative ng isang administra administratibong staff o grupo. In other words, Political ito kung meron siyang lakas o ngiping nagpapatupad at 'yan ang political ayon kay Max Weber o Max Weber. Samantala, ayon naman kay It's the, last well. It's the last well, a political scientist defines tersely uh, political science as the study of the influence and the influential. Uh when he say influence, he refers to it refers to power and influential refers to those who get the most of what there is to get. Now, let's continue to the nature of political science. Ilalayon ng Abraham na ito ang pagkakalat o pagtitipo ng mga facts o mga realidad o kaganapan tungkol sa Estado. Ang mga kaganapan niyan ay iba-iba at ang iba iba'y tumatalakay sa kalikasan o kung ano ang Estado. Ang mga kasaysayang ebolusyon, ang pangkasalukuyan o panghinaharap na forma o muka nito at ang proseso at ang mga kasangkapan at sa pamamagitan nito kung saan ang authority, power o kapangyarihan ay nakakamit at naisakatuparan naisak o naipapataw. At ang mga kaugnayan na may ng mga mamamayan sa bawat isa sa isang banda at sa pagitan ng mamamayan at ng estado sa kabilang banda, at sa pagitan ng iba't ibang tao at ang mga lahi ng buong mundo na siyang nagtataglay ng mga pangalan ng kanika nalang estado. Sa gayon, ang agham pang political o political science ay mayroong sariling tungkulin at mga layunin makatuklas at makabuo ng partikular ng prinsipyong political na itinuturing na mahalaga sa pampublikong pagganap o sa public affairs. Ang mga findings o observation o conclusion sa ganyang pagsisikap na layunin ng political science ay napakahalaga sa mahabang hanay ng mga nasa mga may tungkuling political tulad ng mga constitutionalist, mambabatas, o ng mga hukom at mga diplomats, lahat sila nangangailangan ng precedence o kumbaga in our millennial social media terms, advance mag-isip. In other words, ito yung nagbibigay liwanag sa kanila sa aktual na kalagayan base sa mala prediction ng findings na ito ng political science. The same is true doon sa mga pribadong pagalaw at ang mga mamamayang may pagnanais na makaunawa sa galaw ng lipunan kung saan siya namumuhay. Pinag-aaralan din sa political science ang mahalagang bahagi ng domestic at ang mga problemang internasyonal na makakalap sa nakapakanang pampubliko, pamahalaan, mga palatuntunan pang-economic, kasama na ang mga moralidad at kultura. Sa pambanyagang tulong at pautang at pagpapapigil ng mga sandata o armas o disarmament, Now, we continue to the nature of politics. Ang political science ay tungkol lahat sa politics at ayon kay Aristotle, ang politics ay pag-aaral ng mga affairs o police or state na kanyang sinasabing the most sovereign and inclusive association. Batay dito, siya nabi ng isang manunulat na ito ay ang pag-iral ng batas o alituntunin o otoridad sa isang state o estado. Kung ganun, ang politics ay ang pag-aaral ng ugnayang kapangyarihan ng mamamayan sa isang lipunan at ganoon din sa mga estado, sa pandaigdigang lipunan o international community. At bakit naman tinawag na science o political science? Ang iba ay posibleng kukontra na ito ay lar nasa larangan ng agham o science dahil sa kakulangan nito ng pamamaraan o prinsipyo upang makapaghula o makapredict ng pagbabagong political. Kumbaga katulad din ng sa panahon na maaring ma-predict talaga kung may darating na bagyo na sa nakaraan may magsasabing ang marami sa mga nakaraang political forecast na hindi nagkatotoo. Kung baga, kinukumpara sa weather forecast na pure science sa panahon ng bagyo at iba pang mga nagkakatotoo na prediksyon. Sabi ni, katulad ni Eskuman o Schumann, halimbawa, ay nagpapangalandakan tungkol sa kanyang pinatunayan na kasaysayan tulad ng death knell of Germany. Brag about that nangyari ang pagluhod ng kamatayan ng demokrasya sa Germany at ang pag-akyat ng Japan sa Asiatic mainland at pagbagsak nito pagkatapos na matalo sa pagkipag-agawan sa Pilipinas mula sa kamay ng Estados Unidos na unti-unting nakumpirma sa makabagong pangyayari sa liagdig. Ngunit ang pinakakumbensinong dahilan kung bakit ang political science ay science dahil sa definition mismo ng science. <laughs> Paano masabi? kung bakit convincing na science yung political science na sa ganitong dahilan, the word science is usually defined as a body of knowledge acquired by scientific inquiry. inferentially, kung ano ang nagbibigay ng body of knowledge na may katangi ang ay paraan o metodo na ginagamit sa pagkamit ng kaalaman. in other words, ang agham uh, is uh, substance kundi So, hindi daw substance ang agham, kundi isa siyang methodology o pamamaraan. Kung ganoon merong makatwirang makakapag-conclude na ang sistematikong daan sa pagkalap at pagsasayos ng kaalaman tungkol sa evolusyon ng Estado, uh, batas, public opinion, propaganda at iba pang aspetong pampolitikang aktibidad at kaisipan ay binubuo ng agham political o political science. At isa pa sa mga halimbawa na na-predict na mangyayari sa kasaysayan gamit ang political analysis ni Charles de Gaulle noong 1966 na nagsabi tungkol sa paparating na dakilang kondominium o great kondominium ng dalawang superpowers na unti-unti namang napatunayan ng pangyayari. At ano naman ang saklaw ng political science? Katulad din ng ibang disciplines, ang political science ay mayroong mga bilang ng subfields. Uh, hindi po ito rice field o palaya na ang major area ng pag-aral ito ay ang estado state o ang government o pamahalaan batas at ang interest group muli po hindi ito ang interest ng utang o hulog sa bangko na interest group <laughs> pag-aralan natin yan sa mga susunod po ngayon sa bawat field ng inquiry mayroong mga iilang specialized na divisions uh, number one Kurso sa political philosophy, upang mabakas ang pinagmulan, ang evolusyon o pagbabago at ang paglaganap ng ideyang politikal. But to all friends, ka bonjubian or bonjubista, the people you are also being entertained, amused or at least being informed and inspired, please don't forget to follow, to subscribe, and to click the notification bell to continue being advanced to my vlogs. Thanks, enjoy watching! Ngayon, sa bawat field ng inquiry, merong mga iilang specialized na divisions. Uh, number one, kurso sa political philosophy upang mabakas ang pinagmulan, ang evolusyon o pagbabago at ang paglaganap ng ideyang politikal. Number two, mga course sa comparative government upang ipakita ang mga analysis ng mga kabuuhan o bahagi o structures at operasyon ng mga iba't ibang sistemang politikal. Number three, mga course sa public law o batas na parehong konstitusyonal o administrat administratibo upang makakuha ng insights uli daw na talinong kaalaman ng ugnayang ng namumuno at pinamumunuan o kaya the rulers and the ruled. Number four, mga course ng batas international o international law. Para maunawaan ang ugnayang panlabas o external affairs of states o ng estado. Number five, mga course sa public administration o sa public administration o pamahalaang pampubliko. Para maunawaan ang mga opisyal ng pamahalaan, maunawaan ang mga opisyal ng pamahalaan ang sining o art ng pagbabalanse ng mga resources o ng pondo na mayroong layunin sa bawat itinakda sa layunin ng estado. Number 6, mga course sa political party o mga partido upang matutong makilala na may persa kung ano ang nag sa public policies at mismong sa pamahalaan. Ngayon, ano naman ang mga methods o paraan ng political science? Ang mga aghamistang political ay hindi nagbibigay ng iisang opinion kung ano ang mga approach para dito. Ngunit ito ay iilan sa mga sumusunod. Number one, ay ang historical method sa pamamagitan ng inductive generalizations o kumbaga, ibinabatay nila sa mga nakukulikta nilang pangyayari sa kasaysayan doon nila inaanalisa number 2, scientific methods na dito pinaformulate ang general o pangkabuuhang teorya batay sa tested o napatunayang mga hypothesis na mula sa magkakaugnay na pangyayari na tunay para sa problemang politikal. Number 3, empirical method. Halos magkaugnay sa scientific method. Dito inaobserbahan ang aktual na mga institusyon ng tao o lipunan at ang proseso upang makatuklas ng kinakailangang batas pang political. At isa sa limbawa nito kung paano inori ni Aristotel ang mga pamahalaan sa kanyang politics. At si Montesquieu naman ay ang formulation of separation of powers at ang kay Laswell na investigasyon ng impluensya at na -impluensya ay mga halimbawa ng empirical method sa politics. Number four, theoretical method. Ito naman ay ang pag-aaral ng politics gamit ang mga choryang political ng mga political philosophers bilang modelo. Number 5, sa juridical methods, pinapalagay na ang Estado ay isang legal entity o kaya corporation na umiiral para sa paglikha at pagpapatupad ng mga batas. Number 6. Sa geographical method naman, binibigyang diin ang halaga ng pang-ekonomiya at pang-political na geografiya sa mga problema ng Estado sa international na ugnayan, lalo na sa solerani ng national power, frontiers, at ang prospect na expansion. Sa number 7, sa behavioral method, na pag-aaralan kung ano ang aktual na ginagawa ng tao at ang kahulugan kung bakit nadidikit na sila o nasasanay sa kanilang inaasal o ginagawa kisa kung ano ang talagang dapat tama na sa kanilang gawin, na kanilang gawin. Sa number 8, sa psychological approach, ipinapaliwanag ang political phenomena sa application ng psychological na batas o tuntunin inaanalisa dito kung ano ang motibo ng kilos o behavior o galaw ng isip niya sa grupo. At mula dito nakaka siya sa public opinion at may ipapaliwanag ang mga isyo ng political parties at mga pressure groups. or What is the difference between democracy and dictatorship? Oops, And political science is defined as the systematic study of government and politics. It refers to the dynamics activities of the power relations in the government and the rights and obligations of the citizens. In other words, it refers to the power relationship, political behavior, and political activities. So ayan, magkakakonekta ang cover ng political science kung bakit kasama ang ibang discipline sa pag-aaral ng politics, lalo na ang law at economics sa economics naman ay mahalaga dahil ang mga ang mga appropriations at ang allocation ng mga pundo at mga kailangan malaman sa gobyerno katulad ng recent study yung recent survey ng SWS na kung saan mayroong mga mil, 7 milyong Pilipino na daw ang nagugutom na tumutukoy pa ito sa ibang social services tulad ng social discipline tulad ng psychology, political philosophy, anthropology at iba pang discipline dito sa pag-aaral ng political science. Nandun ang people, government, civil liberty, ang ating tanong sa lipunan, international relations, diplomacy, tungkol sa military power, political dynamics, at international law. Sa bawat nabanggit, makikita kung ano ang mga trabaho na posibleng pasukan ng may background sa political science. Una, pwede ka sa iba't ibang career options, military o police officer, mag sa mga embassy o consular office, depende sa qualification sa, sa service officer, PD, sa media, PD journalist. O kaya sa PD ka rin maging picture Philippine o Filipino politicians, maging senador, etc. Ang political science ay ang the best na preparatory course sa College of Law.